What is up everyone? Welcome back to our channel, Diary ni Langga. Ako muli ang inyong palanggang si John Pol. And today's video mga palangga, I'm so very excited kasi magre-review tayo ng newly released phone ng Samsung, which is ang Samsung Galaxy S20 FE. Matagal ko na talagang gusto magpalit ng phone mga palangga kasi itong ginagamit ko na Samsung Galaxy J7 Pro. Almost 5 years ko na po siyang nagamit. And at last today, mapapalitan ko na po siya. And if you're interested mga palangga to know more the details of my new Samsung Galaxy S20 FE phone, just keep on watching! Ito na nga po yung nabili kong package mga palangga for Samsung Galaxy S20 FE. Isa po sa reason mga palangga kung bakit ako napabili is because of the price. May receive po akong email na meron din po silang, si Samsung na po ay meron na pong ongoing promo for Samsung Galaxy S20 FE which is 3,000 off. So, ang original price niya mga palangga is about 32,990 at nabili ko lang siya mga palangga ng 27,990 kasi merong 3,000 off promotion na ina-offer si Samsung started nung February 8 hanggang February 28, 2021. At natutuwa ako mga palangga kasi nakahabol pa ako sa promotion na yon kasi nabili ko ito ngayong February 27, 2021 for just only 29,990 pesos na lang. Mabibili niyo siya mga palangga sa mga Samsung stores near you. Available din po siya sa online, sa Samsung website, Lazada, or Shopee, at sa mga malls. Available po yung product na ito. Ako naman mga palangga, nabili ko siya sa Festival Mall Alabang. So, nag-try ako sa Samsung store. Unfortunately, wala silang stock. Pero, blessing in disguise kasi nga, meron siyang available stock sa ibang phone store. Ang pangalan ng store na nabilan ko is Phone Style. At nakakatuwa kasi nga, may freebies sila na binibigay compare sa mismong Samsung store, which is the same promotional price for about 29,990 pesos only. Kaya gusto ko talaga bumili sa mga third-party store kasi nga may mga freebies sila na binibigay aside from the actual products. Ito yung actual product na yan. Box natin mamaya. So, papakita ko muna sa inyo mga palangga yung freebies. So, dalawa yung freebies na binigay nila mga palangga. Una muna is itong wireless or ProMate wireless speaker, which is ang ganda color blue. Yan. Tapos, ang pangalawa na freebies na binigay nila is itong power bank which has 10,000 milliamperes. So, makakapag-charge ka na ng dalawang phones dito. Last but not the least, ang ating pinaka-actual main product which is yung Samsung Galaxy S20 FE. Yay! Tayo mag-unboxing na mga palangga. So, kapag binuksan nyo siya mga palangga, tutumbad na agad, tutumbad talaga. Yung phone natin, yung mismong product. Wow, look! It was at this moment that he knew. He fucked up. Oh my God! So, kapag binuksan natin siya mga palangga, is may kita agad natin yung ating phone sa harapan. Ayan, ang ating phone. So, mamaya ko na siya ipapakita sa inyo mga palangga ang feature nitong phone na to. So, ipapakita ko muna sa inyo kung ano yung laman ng box, inside the box. So, inside the box, meron po siyang maliit lang na paper para maipakita niya kung ano yung feature na meron doon sa phone na iyon. Ang pangalawa na laman ng box niya mga palangga is itong ating fast charger, which is Type-C. Yan, fast charger. At ang pangatlong laman niya mga palangga sa box is itong mga manuals at saka itong ating pin. Now, let's talk about the phone itself na nalaglag. Bagong-bago, hindi ko pa nagagamit. So, meron po siyang madaming colors available for Samsung Galaxy S20 FE. So, meron po available color which is Cloud Navy, Cloud Lavender, Cloud Red, at saka Cloud Orange. So, ang pinili ko mga palangga is itong Cloud Red para may iba naman. So, parang sosyalan siya tingnan. Kasi most of the time, I always choose color black. Pero dahil wala masyadong black, Cloud Navy is parang dark blue. So, I'll choose red na lang para maganda siya tingnan. At ang size niya mga palangga is 6.5 inch Infinity Zero display. Yan, maganda siya. Medyo handy at saka hindi siya masyadong malaki. Sakto lang talaga siya sa kamay. Hindi siya masyadong mahirap kapag ikaw magta-type. Pwedeng one hand lang, ganun, or double hands. So, maganda.
okay siya para sa akin. At sa features naman ng phone na to, sa yung camera niya, meron siyang camera in the front. Ayan. Which is kasama siya sa screen. At saka sa side niya mga palangga, left, right, sa right side, doon may kita yung volume button, which is yung up and down, tapos itong power button. Ayan. Sa ilalim niya mga palangga, nandun yung kanyang speaker. Ayan. Tapos, yung kanyang charger, which is Type-C. At saka yung kanyang mic, syempre. Tapos, sa taas naman, doon nilalagay yung kanyang SIM card at saka yung kanyang micro SD. Yung SIM card niya mga palangga is dual SIM. So, either pwede mo lagyan yung size, yung kabila available SIM for another SIM card or micro SD. So, yan. Tapos, sa tabak niya naman mga palangga is itong 3 cameras at saka itong tawag dito flash. Ayan, 3 cameras at saka yung kanyang flash. Tapos meron ditong Samsung logo. Tapos dito naman yung kanyang wireless charger kasi capable po siya sa mga wireless charger. So, ang wala lang pong saksakan is para sa earphones. Kasi nga, pinopromote nito yung mga wireless na earphones katulad ng mga earpods, ganon. So, wala siyang saksakan ng earphone. Sa camera niya mga palangga, napakaganda kasi nga dahil tatlo yung camera niya at the back. So, itong unang camera, para yan sa, meron siyang 12 megapixel for ultra-wide at saka yung gitna naman is 12 megapixel for wide angle. At saka itong sa ilalim is 8 megapixel telephoto. Di ko alam kung yung pinagkaiba nila. Tapos, sa harap naman is meron siya 32 megapixel for the camera in the front. Kaya sobrang ganda niya hala na kapag pag selfies, pang vlog, kapag ginagamit mo yung kanyang front cam, sobrang linaw daw. So, we'll see. Ang maganda mga palangga sa feature ng camera niya, meron po siyang 3 times optical zoom up to 30 times resolution zoom. Kaya napakaganda niya. Napakaganda din daw mga palangga ng kanyang night mode. Napakaganda, napa-enhance na daw talaga yung night mode niya, which is really good kapag gagamitin mo yung picture or photos, madilim. At saka mga palangga, ang maganda pa dito, meron po siyang feature for super steady video. So kapag magbibideo ka, di ba, minsan parang magalaw, di ba? Pero meron siyang feature for super steady na kung saan mababawasan yung paggagalaw-galaw ng kanyang video. So maganda po siya pang vlog. For connectivity naman mga palangga is applicable siya for LTE and also for Wi-Fi 6. And for battery naman mga palangga, meron siyang 4,500 mAh, which is sobrang tagal na nun. Pwede nang tumagal yung phone mo. At saka, meron siyang battery saver. At ang maganda pa dito mga palangga is compatible siya sa wireless charger device. So, kung meron kang wireless charger, compatible siya mga palangga dito. At saka, yung kanyang charger, syempre, is fast charging, which is after 30 minutes, meron ka na agad 50% sabi ng feature doon. At isa sa pinakamaganda dito mga palangga, meron din siyang ability to share the power. Let's say, for example, meron kang Galaxy Watch, which is wireless, pwede mong i-charge dito sa likod ng kanyang phone. At saka, masishare mo yung kanyang battery sa ibang devices. And for storage naman mga palangga, meron siyang 128GB internal storage and 8GB RAM, which is makakapag-save ka talaga ng madaming pictures and madaming videos. At saka isa pa dito, dahil nga capable siya for micro SD, yung micro SD niya mga palangga is capable up to 1TB. So, sobrang dami na nun, di ba? So, kapag may 1TB ka na memory card, it's really great para magamit mo dito sa phones mo. Para safe and secure yung phone natin, for resistance mga palangga, meron siyang IP68 for water and dust resistance. So, sa water daw mga palangga, up to 1.50 or 1.5 meters, na pwede mo siyang malublob sa water. So, napaka safe and secure tayo kung mabasa man siya or maanuhan ng buhangin. So, safe kasi meron siyang resistance pagdating dito sa ating device. So, yun ang mga palangga yung mga basic features na dapat natin malaman dito sa phone na ito. And I hope na magamit ko po siya na matagal at hindi po agad siya masira. Anyway, meron po siyang 7 days replacement from the day na nabili natin. So, in case na masira man to, wag naman sana. So, meron siyang 1-year warranty for factory defects. So, mas okay na din, secure na din. So, mas maganda kung bilhan niyo siya ng tempered glass at saka lagyan niyo siya ng
case para protected yung phone natin. Whatever na may mangyari sa ating phone, diba? So, I hope you enjoy watching this video mga palangga at may natutunan kayo about the details of this Samsung Galaxy S20 FE, which is my new phone. And I hope na nag-enjoy po kayo sa video na ito. If you like this video, do not forget to hit the like button. At kung may mga questions kayo mga palangga, just comment below. And if you're new to our channel, sa channel na ito, nagbibigay po kami ng free contents for self-improvement, life tips and tricks, and product reviews. So do not forget to hit the subscribe button and hit the bell notification button na din para updated ka for our next video. And dito na nga po nagtatapos ang video na ito mga palangga. Thank you so much again for watching. Hoping you guys have a beautiful day and have a great life. Hanggang sa muli. Paalam!